Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Iginiit ng Commission on Elections La Union na sakto ang bilang ng mga balota na nakalagay sa dumating na 840 selyadong kahon ng official ballots sa lalawigan. Ayon kay Election Officer 2 Marco Lavaro, saktong bilang lamang din ng balota para sa mga tukoy na botante sa isang presinto ang maaaring ipasok upang basahin ng automated counting machines na itatalaga sa kada voting precinct. Dagdag ng opisyal, ang tanging pasobra lamang na balotang dumating na nakalagay sa hiwalay na kahon ay gagamitin sa final testing at sealing ng mga electoral boards ngayong araw. Sa ngayon at nasa kustodiya na ng Municipal Treasurer's Office ng bawat bayan ang official ballots na gagamitin sa halalan. Kasama mo mula dito sa IFM de Gopana. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.